Hello everyone, this is Roy again. So eto, nakita nyo na, tapos na lahat installation for today dito sa Villasis, Pangasinan, June 19, Friday. Ang aga dumating ng all about type dito sa Villasis, Pangasinan around 8 o'clock in the before 8 o'clock in the morning, nandito na kami. No? Kikita nyo to, ito yung Suzuki Celerio, the first client, ito taga Villasis sa Pangasinan, si Sir Jane. Which is nakaka-install na yung highly requested ngayon itong number 1 dashcam namin, the Anytek 2K12 dual cam dashcam. So naka-install na, demo ko na sa kanilang lahat. So just a quick video lang ng mga vehicle for today. Yan. So tingnan natin. So nakita nyo, and ang rear camera niya, kung mapapasin nyo yan, no, sa babang baba na yan. So tagong-tago siya. So pakita ko lang sa inyo ano yung installation for the Suzuki Celerio dito.